not a warrior din. So meron na naman tayong i-unbox na isang action cam. Galing ito ulit sa Xiaomi. Ito yung Yi Discovery Action Camera. Okay, so i-unbox natin to ngayon guys para makita natin yung loob ng box para kapag bumili kayo alam nyo kung anong expect ninyo. Tapos gusto ko ipakita sa inyo mamaya kung ano yung laman ng settings niya, configurations, at saka ano yung performance niya sa photography tsaka sa video. Dahil nga action cam siya. So tara. So unbox natin siya ngayon. Ito agad yung makikita natin guys. Tanggalin muna natin to. Tingnan muna natin yan. Siyempre paperworks. Yung Xiaomi leaflets, user manual, tsaka warranty card. Diyan yung battery. Ang size nito ay 900 milliamperes. USB cable, pang charge. At yun lang, wala na ibang laman. Okay, so dito muna tayo sa mismo action cam. No? So itong Yi Discovery Action Cam ay merong 150 degrees ultra wide angle glass lens at merong 2.4 aperture. Sakto lang para malinaw na malinaw yung kuha natin sa mga videos tsaka photos. Pero kamaya ito-test natin. Tapos meron siyang 2 inches na LCD screen. Touchscreen yan guys. Tapos yung kanyang Sony image sensor. At yung kanyang camera ay merong 8 megapixel minimum hanggang 16 megapixel maximum resolution. Meron siyang 4K 20 frames per second at 1080p 60 frames per second at 720p 60 frames per second na support. At pagdating sa micro SD card, kaya nyo humawak hanggang 64GB na class 10 na SD card. Okay, so i-on natin to guys. Yung itsura niya pag nag-on na siya. Yun. So makikita agad natin dito sa screen yung ilang details nung action cam natin, katulad ng battery, gallery button, tsaka yung settings button. Tapos yung dito sa gitna guys, yan. Yung nandito sa gitna guys ay para makapili tayo ng modes. Halimbawa, gusto natin video, gusto natin loop recording, lapse, timer, at saka burst photography. So itong settings dito ay depende kung anong mode yung na-select natin. So halimbawa ngayon, ang mode na nakaselect ay photo or picture. So ang settings natin ay para sa images. So resolution 16 megapixel maximum, shutter, metering, at marami pang iba. Kapag video naman, select natin yung video. So naka-video na siya ngayon, tingnan natin yung configuration. Ayan. So resolution niya ay 1080p 60 frames. Okay, kung iniisip nyo kung responsive ba itong action cam natin o yung LCD niya, guys, responsive siya, para siyang naka-Android. Kasi talagang nagre-respond siya agad, walang delay kapag nagsaselect tayo ng settings dun sa configuration. Hindi hassle guys gamitin, no? Okay, so ito yung action cam natin. Ang gusto natin gawin ngayon ay i-test to sa labas. Ano bang performance nito kapag ginagamit na siya sa totoong buhay. So papakita ko sa inyo ngayon yung photos at saka yung videos na nakuha ko gamit tong action cam nito. So overall guys, no, malinaw yung photos tsaka yung videos.
At nakita nyo naman nang naglalakad ako, medyo shaky siya, hindi ganun kaganda yung stabilization niya. Pero okay lang yun. Kasi magagawa naman ng paraan yan kung meron kayong gimbal na gamit. Nakapag-review ako ng gimbal dito sa channel. Kaya lang pang smartphone yung na-review ko na gimbal. Yung Feiyutech or yung Feiyutech gimbal. So nandito yung link kung gusto nyo panoorin yun. Pero kung gusto nyo ng gimbal na para sa action cam, nakagaya nito, o sa iba pang action cam katulad ng SJCAM, GoPro, abangan nyo yung mga susunod kong videos kasi meron tayong i-unbox at i-review na gimbal galing sa Feiyutech or Feiyutech para di sa mga action cam. Okay, isa sa kinabiliban ko dito guys, kasi yung kinuna natin kanina ay daylight photos tsaka videos. No? So, expectin natin malinaw talaga yung kuha kasi maliwanag naman talaga yung paligid. Pero, kumusta siya pagdating sa gabi? So, ito yung picture sa gabi. Okay, so medyo disappointing siya, di ba? Kasi madilim talaga. Syempre wala tong flash. Walang liwanag masyado dun sa paligid na kinunan ko bukod dun sa street lights. Pero merong settings guys dito sa photo mode. Tingnan nyo dito sa configuration niya. Merong shutter settings. So halimbawa isinit natin yan ng 15 seconds. Yung kaninang madilim, tingnan nyo magiging tsura. Sobrang liwanag guys. At pinatong ko lang siya sa ibabaw ng kotse namin tapos sinat ko lang yung langit. Nakita guys yung ulap. So kung gagamitin nyo to para sa night photography, pwede. Baka nga makakuha pa nito yung galaxy sa sky kapag gabi dahil dun sa tagal ng shutter ng action cam na to. Pero syempre, dahil matagal yung shutter guys, huwag nyo kalimutang gumamit ng tripod kapag ginagawa nyo yung matagal na shutter sa pag-take ng photo kasi pag shaky or hindi nakapatong sa isang steady na patungan itong action cam at ginawa nyo yun, blur talaga yung kalalampasan. I sad to say, walang shutter speed configuration sa video mode. Okay, so sulit ba yung action cam na to para sa mga gustong bumili? Sulit guys kasi may 4K siya. Yung pinakita ko sa inyo 1080p lang yun kanina, pero kaya niyang mag 4K sa mga video na gusto nyong kuhanan. So sulit siya para sa price na to. Touchscreen na rin, tapos madaming modes at configuration na pwede kayong magawa. Make sure lang na bumili kayo ng accessories katulad ng waterproof case kung gusto nyong gamitin to underwater or sa beach or kung saan man na may tubig, kasi hindi to waterproof by itself. So kailangan nyo muna ng case. Yun guys, yun lang. Sana nakatulong tong video na to. Kung gusto nyo bumili ng Discovery Action Camera from Xiaomi, nandiyan yung link sa description sa baba. Pwede nyo ito mabili sa Lazada. At kung gusto nyo mabili to sa Maricel Online Store, nandiyan din yung kanilang link sa description sa baba. So yun lang guys, maraming salamat ulit sa panonood. Sana nakatulong tong video na to. Huwag nyo kalimutang i-follow ang Lazada Warrior sa social media accounts. Nandito ngayon sa taas. Paki-follow na lang sa Facebook, Twitter, Instagram. At dito sa YouTube, syempre, by clicking the subscribe button tsaka yung bell icon. Please like this video na rin guys. Tsaka mag-comment kayo kung meron kayong questions or meron kayong suggestions sa channel na to. Yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Para sa samot-saring unboxing and reviews, this is Lazada Warrior.